everyone, and this is Krissy again from In the Stars by Krissy.com. So sa video na to, gusto ko lang magbigay ng introduction video on astrology since alam mo yun, a lot of people are becoming interested, which is nakakatuwa kasi ito yung something na super gusto kong i-share sa mga tao like a decade ago. A decade ago kasi this has been something that I have on my journey since 2011 pa. So, sobrang tagal na, di ba? And yun nga, nakakatuwa kasi during that time nung nag-aaral ako ng astrology and alam mo yun, gumagawa ako ng readings with people, hindi ako masyado naging open in doing that publicly sa mga tao, lalo na sa mga kapwa nating Pilipino kasi nga parang ang unang sinasabi nila is, alam mo yun, is the work of a devil and ano sila, parang hindi totoo, fake yan, and ang daming mga sinasabi and alam mo yun, minsan parang blackmail or kung anong pagbibintang ang sinasabi nila. Just because you're into astrology and all of that. So, nakakatawa yung thought na in modern times, nagiging mas interesado na yung mga tao sa astrology as a whole. But, a lot of people, hindi nila talaga alam kung ano yung astrology, but they keep talking about it. So, pag-usapan natin, ano ba talaga ang astrology? Astrology is related po siya sa blueprint ng tao. What makes us unique, what makes us different. So, mapapansin nyo po na parang meron tayong tinatawag na zodiac signs. Sikat na sikat yan. Pag pinanganak ka sa February, you're Pisces. Pag pinanganak ka naman sa October, nasa Libra ka and all of that. So, kaya tayo nagkakaroon ng mga problema pagdating sa mga horoscope. Lagi nilang sinasabi na, hindi naman ako nakaka-relate dito. Sobrang mali ang information, hindi totoo ang horoscope. Yun, ang reason dyan is astrology actually. Kasi in astrology, we are more than our sun signs. And sobrang gamit na ata yung linya na to, na we are all more than our sun sign. And kaya nga na parang meron tayong mga taong or kaibigan na Aries, pero pag kinompare natin siya sa isa pa nating kakilala na Aries din, sobrang iba yung ugali nila. I mean, bakit, di ba? Yun po, ang dahilan dyan kasi na in astrology, every planets, yung main planets po natin in the sky, is related sa specific area of our life. And meron tayong tinatawag na birth chart in astrology. And with that, kailangan po natin malaman yung time of birth natin. So, hindi po lahat ng tao may access dito. Usually, meron tayong exact time of birth na nakalagay sa birth certificate natin. Pwede natin i-ask yung parents natin. And kung wala naman kayong access doon, there are ways naman na mananavigate natin yung own birth chart natin. Pinaka-safe way yung 12 noon system. Gamitin mo yung birthday mo, and then 12 noon, tas lalabas yung chart. Unlike way back into past, parang may mga certain calculation, sobrang hirap gawin. Alam mo yun, sobrang ang dami mong math na gagawin. Ngayon kasi sobrang dali na. Alam mo yun, mag-google ka na lang, ita-type mo lang na free birth chart or free astrology natal chart. Alam mo yun, meron ka nang makikita mga website para makapag-cast ka ng birth chart mo. Iba-iba ang mga websites. Ang may recommend ko is ASTRO.com. Siya talaga yung worldwide na kilalang kilala na marirely mo talaga yung information. Kasi, truth be told, hindi kasi lahat ng calculator in line sa present moment. May mga tinatawag tayong ephemeris and stuff like that. Complicated yung mga terms na yun. So, ang sasabihin ko lang is, alam mo yun, mag-search ka lang sa Google ng free birth chart and makakarating ka na doon. Or pumunta ka lang sa astro.com. Mayroon doon free birth chart calculator. Pag nakuha mo na yung chart mo, yung natal chart mo talaga, I'll show that on certain parts of this video. Yun yung parang magiging overall blueprint mo. And doon mo masasabi na you're taking a look on astrology talaga. Pag nakita mo na yung birth chart mo. Sa birth chart natin, makikita natin na parang meron tayong, alam mo yun, ang alam lang natin usually is yung mga sun sign, di ba?
Pero, 'pag nakita na natin yung chart natin, makikita natin na meron tayong mga symbols na makikita. At first, malilito kahit kung ano yung mga yun. May mga sun, moon, Mercury, alam mo yun, lahat ng alam nating planeta, nandoon po sila. Tapos makikita mo na parang lahat pala ng laman ng zodiac na yan is meron tayo. Alam mo yun, sasabihin natin na, hindi ako Aries, no? Taurus kaya ako. Tapos makikita mo na Aries rising ka pala. Tapos, alam mo yun, kaya nandun yung analogy na iba-iba tayong lahat. And related po ang astrology sa birth ng human beings as a whole. Alam mo yun, paano ba ginawa ng Diyos ang mga tao? Paano niya ginawa si Adam and si Eve? Bakit iba-iba yung ugali nila? If you are going to study astrotheology or yung mga researchers na nagre-relate ng astrology sa Bible, may mga ganun. Hindi natin i-discuss yun dito kasi baka maging controversial scenario siya. And ang gusto ko lang talaga i-point out is kung ano yung astrology para mas maintindihan natin. So, may mga scriptures sa Bible kasi na parang sinasabi nila na for you to know God, you need to study the stars. So, yun yung, dun nanggagaling yung analogy na parang the zodiac is the Bible. And many times, lahat ng mga astrologers, lalo na internationally, they are all saying na ang Bible po talaga, dyan po natin matututunan ang astrology. Sobrang dami pong laman ng Bible na parang, syempre, nowadays, hindi natin easily nakikita yon. They are made in a code system na usually ina-analyze and dinidecode ng mga scholars and stuff like that. And doon na po ang astrology as a whole. So, may mga aspect dyan. So, kung gusto niyo matuto or to get more information on that, you can check on different sites or you can just type sa YouTube, Astrotheology. Meron sikat na person dyan na he can actually prove na a big part ng Bible po ang astrology. So anyways, umalis na tayo dyan. Ang pag-usapan naman natin ngayon is, yun nga, ano bang connection ng astrology sa atin as a whole? Is this just entertainment or ano ba talaga to? Like I said earlier, astrology po, big part nito ng birth chart natin. And pag sinasabi natin birth chart, yun po yung exact moment ng pinanganak tayo sa mundo. May equivalent to sa chart. Bali, ang analogy dyan is, alam mo yun, may reflection. Ano ba nangyayari sa stars, sa mundo in a very astrological sense, nung time na pinanganak tayo, na lumabas tayo dito sa mundo. According to ancient knowledge, yung chart na yun, the exact moment na pinanganak tayo, yun po ang birth chart natin. And kung ano man yung nangyayari sa birth chart na yun, may influence siya sa personality natin and character. So pag inisip nyo ng mabuti, we are more than just our sun sign. Kasi nga, iba-iba naman yung nangyayari. Alam mo yun, hindi lang sun sign ang kailangan natin tingnan. Our moon sign talks about how we relate to people, kung paano tayo mag-deal with our emotions, kung paano tayo in relationships. Venus naman is how we deal with money or pleasure and love and all of that. So, syempre, alam mo yun, hindi naman every time na parang lahat tayo same ang Venus, di ba? Lalo na ang moon. Moon po ay nagbabago every 2 days or 3 days nagpapalit ang moon cycle. So, parang yun yung isang bagay na laging nag-iiba. Pati yung ascendant sign. Ascendant sign is yung parang sa eastern part siya ng chart natin. Makikita po natin na may AS or AC na nakalagay dyan. Yan yung nagbibigay ng overall personality natin. So, for example, meron tayong Virgo person, meron tayong Virgo person who is very reserved and very critical, very cautious sa bagay-bagay, but suddenly, they are an Aries rising pala. So, lumalabas yung energy na parang, okay, palaban ako. I'm a risk taker. Kipag-away ako pag gusto ko. Hindi sila yung masyado yung parang very close off like most Virgo people, di ba? So, based on the planets na meron tayo, nag-iba yung ugali natin. And lahat yun,
influence during the chart ng moment of our birth. Actually, yung pinaka-exact talaga niyan in ancient times is the moment na cut yung cord natin sa ating ina. Yun po yung exact time of our birth. And nowadays, hindi naman siya kino-consider ng most people na nowadays. Before kasi, nung unang panahon, parang astrology is a very important factor in everyone's life. And alam mo yun, like history, nag-iiba na. Nag-iiba at minsan nagkakaroon ng alterations. Kaya nga kaya nga astrology is fascinating because you tend to learn a lot about history and makikita mo kung paano nag-transition yung mundo to modern situations. And like before, astrology is something that they take seriously, and nowadays people are only thinking about astrology as an entertainment value. Ang astrology po ay hindi po sila symbol para bigyan natin ng justification na ganito tayo. For example, most people na may moon in Gemini and Venus in Gemini, for example, and Mars in Gemini, sabihin natin ganyan, tatlo, na nasa 7th house. Usually, isipin ng tao na sobrang cheater nito. Tapos, ikaw naman, as a person na naka-encounter ng astrology, nakita mo na may ganyan ka palang alignment. And siguro, oo nga, nag-cheating ka nga. Parang, astrology is not going to justify. Hindi siya meant for you to have a reason to cheat. Alam mo yun? Nagre-reflect siya ng personality natin. Nire-reflect niya kung bakit nangyayari ang mga bagay na nangyayari sa atin. Kung bakit tayo the person that we are. It can talk about kung bakit ganito yung childhood natin, bakit ganito tayo makipag-usap. Depende sa Mercury, alam mo yun, depende kung ano, basically everything that happens in our life na i-explain at nakikita ng astrology. And over time, ito yung bagay na nag-evolve, nag-grow, alam mo yun. Kasi astrology is a big topic. Hindi lang siya birth chart. Meron tayo tinatawag na solar chart, which means that ang solar chart naman is every year, alam mo yun, every birthday natin, nagkakaroon tayo ng new chart. Pero for that specific year lang siya. Hindi siya yung parang, alam mo yun, your birth chart kasi is going to be staying with you forever hanggang mamatay ka. Alam mo yun, yan talaga yan. Hindi yan magbabago. Pero every year, syempre hindi naman kung ano yung na-experience natin ng bata tayo, ganun pa rin, diba? So, every year, may mga themes and influences tayong ma-encounter. And yun po yung nagbibigay ng idea kung kunyari, what can you expect on the year of 2020 or on the year of 2021? Depende siya sa solar chart mo. Ang transits naman, like every day, syempre gumagalaw, umiikot ang Earth, lahat ay gumagalaw moving forward and all of that. And just like in our own life, ganun din ang nangyayari sa universe and sa sky. So, yun ang tinatawag natin na astrology transits. Like, nag-move ang moon, suns, and all of the planetary alignments. And depende kung saan sila mapunta, may effect din siya sa chart natin. So, for example, Mercury in Libra. Mercury in Libra ako. Mercury ngayon is nasa Taurus. So, it means na yung Mercury na yun, nag-transit siya sa 8th house ko. So, depende sa aspect ng chart ko. It can tell more information about that and all of those kinds of things. And ang magandang example niyan is Mars in the sign of Cancer. Yun yung nangyayari tayo ngayon. Recently lang siya pumasok. At nasa 10th house ko siya. Wala akong planeta sa 10th house. So, usually, hindi siya masyadong big focus in my life. Pero since nag-transit siya sa 10th house ko, nag-decide ako gumawa ng bagong YouTube channel na Tagalog na matagal ko nang dinedebate sa sarili ko. So, Mars is all about energy, taking action. Alam mo yun? So, nakakatulong to sa mga passive people na usually na nag-hesitate in doing something. So, naiengganyo sila mag-take ng action. Alam mo yun, hindi ko na pag-iisipan to, gagawa na ako here and now. So, may ganong energy ang Mars in the sign of in the 10th house basically, and in Cancer yung 10th house ko, public life and being seen by people, so may ganong effect. So ganun ang nangyayari sa transits. So nakakatawa yung astrology pag naintindihan mo sila. It's just that sobrang hirap, and minsan pag pinagsabay-sabay mo, nakaka-overwhelm sila.
So, like, ano ba talaga ang reason bakit hindi natin naiintindihan, bakit hindi tayo nakaka-relate sa horoscope? Most of the time kasi, for example, Sun in Scorpio ka, tumingin ka sa horoscope mo na Sun in Scorpio, and then nakikita mo na mali yung information. Because po na pag gumagawa kasi ng mga horoscope ang mga tao and most astrologers, hindi sila nagbe-base sa sun mo. Naka-base sila sa rising sign mo. Kasi yun yung parang general atmosphere and look. So, kunyari, pag tumitingin ka ng horoscope, madalas nakadepende po siya sa gumagawa ng horoscope. Pre-made na siya eh. Most of the time. Unless na lang na personally written down ng astrologer. Pero naka-base pa rin po yun sa rising sign. Kasi dun kasi mas mabilis mag-make ng prediction eh. Kasi hindi mo talaga siya mapapredict with using a sun sign lang. Kailangan mo talaga ng rising sign. Kasi mas makikita mo, dun mo makikita eh. First house, second house, third house. Lahat ng house system, may meaning yan. Ang 7th house is your relationship. Ang 10th house is career. Ang 12th house ay yung mga secret affairs. Alam mo yung hidden. Or 8th house, pwedeng may mga misfortune or may mga problema. Second house, pera natin. Alam mo yun, every house has a theme sa sarili nating buhay. And I'm going to make a separate video para ituro yun more in-depth para sa mga newbies or mga friends natin na interesado sa astrology. Kasi ang balak ko is, alam mo yun, magbigay ng video na taglish, alam mo yun, para mas maintindihan po ng lahat ng tao. And just so you know, uulitin ko na nasabi ko na to sa introduction video ko. Pero ang purpose ko po talaga is ituro ang astrology in the lens of real astrology. Hindi po entertainment-based or chismis-based na astrology, which is very uso sa mga TikTok and sa mga memes, sa mga Tumblr, at kung ano pa. Hindi ko po sinasabi na mali ang information nila, pero sinasabi ko na hindi entirely correct yung mga yon. And minsan, yung mga sobrang interesado at invested talaga sa astrology, akala nila totoo yung mga ganun eh. Pero let's face reality, hindi po entirely ganun and hindi very fixed. So meron akong Facebook group actually community and that's facebook.com/group/readings by Krissy. Usually nagtuturo ako ng mga astrology information doon. And open siya sa international people and mga Pilipino. So makikita niya parang may part na Tagalog, may part na English. Nag-iwan ako ng mga translation para sa lahat ng tao. Kasi nga, my goal is to teach astrology and share my knowledge in the easiest way possible na kahit na wala kang idea sa astrology, mas maintindihan mo siya. And madalas maraming mga nagpaparead sa akin doon, which even though na I do paid readings, nag-offer ako ng little bit of insights here and there sa mga tao. So, kung gusto niyo rin mag-join, you can just go to that link and then apply lang kayo. Anyways, ano ba yung sinasabi ko kanina? Anyways, marami mga nagtatanong sa akin, totoo ba yung information na to? Or pag may mga questions sila na gusto ko ng yung moon ko nasa 12th house. Ito yung recently na tinanong sa akin ng isang person doon. Moon ng anak ko is nasa 12th house. So parang, anong ba mangyayari sa karmic ventures niya, blah, blah, blah. And alam mo yun, may mga certain information siya na tinatanong. And parang, alam mo yun, parang ako naman is parang, ang tinatanong niya is something about past life and karma and all of that. Pero it doesn't go in line sa dapat nating i-check in astrology. Like, oo, yung moon po natin is can reflect kung paano tayo in the past or kung paano tayo as a whole, especially in our past life. Pero the moon will not talk about our past life. And hindi ibig sabihin na 12th house, ibig sabihin na parang, alam mo yun, karma house siya. Hindi po ganun. Hindi ganun ang astrology. Hindi siya one single definition. Kasi sa totoo lang, every house, sobrang daming meaning yan. Alam mo yun? And para siyang tarot and para siyang mga playing cards.
Alam mo yun, if you do readings, card readings, pag nakuha natin ng Ace of Cups, lagi bang love ang ibig sabihin yan? Syempre hindi, di ba? So very similar with astrology. Every elements of astrology sa birth chart natin, hindi sila single alone. Like, kunyari, ang pinakasikat na ayaw ng lahat ng tao is Saturn. Kasi Saturn is known to be the lord of karma. Saturn brings limitations and restrictions sa mga tao. Pero imagine, every time na invisible si Saturn. Invisible meaning sunog. Gumawa na ako ng video about dyan kay Venus. So, pag invisible si Saturn, mapapansin natin na parang, hindi nga tayo very restricted, pero hindi rin tayo nakaka-feel masyado ng security. And many times, uso ang nakawan. Alam mo yun, usong napapasukan ng bahay, you don't feel safe, or yung mga, alam mo yun, hindi ka masyado nakakakuha ng money, wala masyadong structure yung buhay mo, pati yung bahay mo, and all of that. Depende kung paano ka maapektuhan nito. Pero may mga ganong instances. Kasi invisible sa Saturn, and Saturn is like the government. What brings us stability and structure in life. So, entirely, hindi lang siya puro limitation. Hindi lang siya puro rules. It is something na necessary. And each planet and each element po sa chart natin are necessary for us as a whole. Alam mo yun? So, pag sinabi natin 12th house, hindi lang naman siya mga karmic situations or, alam mo yun, it can actually represent hospitals, person, yung mga namamatay or mga sudden upsets. Pwede din mga unconscious situations. Pwede rin something to do with our dreams. And pwede rin siya mga something behind the scenes and something to do with foreign lands, you know. Hindi lang po to related to 9th house. 9th house kasi madalas na nare-relate natin sila sa foreign house, sa foreign overseas. Pero ang 12th house then can be related to foreign countries then. Since this is the house of Pisces. Pisces is something like a weirdo, something that's not in our native land minsan. So, parang, kaya nga madalas, mga Pisces, may isip nila na parang, I live in Wonderland. I live in, feeling ko, hindi ako pinanganak dito. I mean, maraming mga Pisces na ganyan. Kakaiba sila. Kasi nga, parang hindi sila, parang andun yung sense na hindi sila belong. I'm not saying na all Pisces are like this. By the way, moon ko is in Pisces, so I'm not roasting anyone technically. Pero, may mga ganyang elements talaga. So, hindi lang iisang definition ang isang bagay sa astrology. So, it's actually a lot deeper. So, kailangan din natin maintindihan kung ano ba yung mga function na to. And that is where astrologers are coming from. So, paano tayo nagko-function? Ano yung pwede natin ma-experience as a whole, paano natin na-overcome ang isang bagay, lahat to nasasagot ng astrology. Yun yung kinaganda niya. Meron din tayong tinatawag na relocation astrology, wherein makikita natin kung saan ba tayo swerte. Saan tayo swerte? As a whole, since maliit lang ang Pilipinas, we are at the Mars line. Mars line talaga tayo. So, depende po sa mga tao. Parang, kaya nga ang Pilipinas is like a war zone. Most of the time, lagi na lang may mga arguments, lagi na lang may mga wars na nangyayari dito. Lalo na before. Alam mo yun? So, even naman kahit na hindi before, alam mo yun, marami pa rin nangyayari. Na parang, alam mo yun, it's hard to find peace at times. Kasi sa Mars line kasi tayo. And, alam mo yun, kaya minsan, in relocation astrology, naghahanap tayo ng country na kung saan tayo mag-shine. Alam mo yun, kung saan tayo mabe-benefit. Saan ba ang swerte natin? And meron din tayong kinatawag na election astrology. This is something na most business people or people na gusto magpakasal, yun yung mga chinecheck nila or making investments all at the same time din. So yun yung electional astrology. So, hahanap yung astrologer ng day for you and time na very beneficial. Depende sa concern mo. Like for example, magpapakasal ka, tapos Venus is retrograde, tapos Venus is retrograde na nga, invisible pa. May mga chance na, alam mo yun, your love life or your marriage life can lead into divorce.
may mga chance na ganun. So, it really depends, di ba? Kaya nga, parang, alam mo yun, like, kunyari, magtatayo ka ng bago mong shop, and mag-renovate ka, tapos Mars is retrograde and all of that. Lahat na lang retrograde, Mercury retrograde, Mars retrograde, so ano na, usually, yung mga ganun, pag, it's either na magkakaroon ka ng problema during the renovation process, or after ng retrograde na yun, makikita mo na everything will fall apart. Nangyari ito sa friend ko actually. Sinabi ko sa kanya, wag ka na mag-renovate, ganyan. Pero pilit siya ng pilit ang gusto niya mag-renovate. Tapos after ng entire process na yun, may nangyari sa shop niya wherein nagkaroon ata ng problem sa tubo. So, bumaksak yung buong roof ng shop niya. And, lahat ng gamit, lahat ng machines, lahat nalunod sa tubig as a result. So, parang may mga ganun, may mga mishaps na nagagawa. So, parang with electional astrology, you will be able to find the most beneficial time for you. And, minsan, ito rin yung way for you to actually check na kunyari mag-open ka ng marketing release mo. Paano ka ba kikita much more effectively? Alam mo yun, saan ka makaka-receive ng more goodness in your life? So, nagagawa siya with electional astrology din. So, makikita natin kung, alam mo yun, ano yung mga auspicious time and time na hindi dapat. So, medyo related siya with patsi. If Chinese ka, malalaman mo yung patsi is something, Chinese astrology siya, but it's tinitingnan siya in a different way. Pero same siya with astrology. Magkaiba lang yung studies and reasoning, pero they are the same thing. Kaya may mga auspicious stars din ng astrology and all of that. Sobrang daming aspect ang astrology, but ultimately, it really just gives us the blueprint of our life, of our personality. And usong-uso to pagdating sa mga dating life and with people. So, ang dami kong clients na parang before, tatanungin lang nila kung ano yung sun sign ng tao. Pero recently, ang ginagawa nila is pinapakita na nila sa akin yung entire chart ng person na dinate nila or blind date nila or yung mga nakita nila sa Tinder pag nalaman nila yung birthday kahit hindi nila alam yung exact time. And that way, makikita natin kung ano yung ugali ng guy, cheater ba to, player ba to, ano. So, minsan parang nagiging big deal na rin siya. Kasi nga, our chart in astrology cannot lie. It really will reflect our personality, how we view life, paano ba tayo sa family natin. Kasi makikita talaga siya. Kunyari, and minsan nakikita din natin like if it's meant ba sa'yo na magkaroon ng makulong family life or yung mga issues na hindi mo pa alam, na feeling mo ma-encounter mo pa lang, minsan nakikita na natin yan sa astrology. Again, this is not meant to justify the things that is happening in your life or the things how you do things. Pero minsan nakakatulong siya to overcome something. And maganda dyan, example is, kunyari, meron kang pangit na transit na nakikita na ni-warn ka na ng astrologer about. Supposedly, a real astrologer po is bibigyan ka ng warning and bibigyan ka ng remedy kung paano mo siya best na maiiwasan ang isang problema. Of course, hindi natin kaya i-manipulate entirely, pero makakatulong po yun as a whole. So, minsan, alam mo yun, maganda mag-self-study kung interesado ka talaga sa astrology, pero pag hindi naman and gusto mo talaga ng safe and real thing, alam mo yun, go to an astrologer. I do readings din. And usually, I go by referrals. And yun, makikita niyo yun sa website ko. And I'll put, or you can contact me on my phone or on Facebook. So anyway, meron pa ba akong na-miss out? So bale, what I gave you guys is more of the information na dapat nyo malaman regarding astrology and all of that. Kung ano ba talaga yung astrology and bakit siya nagiging big deal. A lot of people, syempre, sasabihin pa rin nila, is kalokohan yan. Para sa akin, mindfuck lang ang isang tao pagka kunyari, parang na-speechless na siya sa nangyari sa kanila.
Not only about talking about their personality, minsan, pag na-make judgment mo na kung ano yung mangyayari sa kanila soon, tapos nangyari talaga, which can happen, lalo na pagka-astrologer ka, you can do that. Or even if practitioner ka or student ka of astrology, pagka natuto ka, makikita mo rin yung mga signs kasi. So parang, alam mo yun, dun lang na ma-mindfuck yung mga tao sa mga maraming explanations sa astrology. Anyways, ayokong pahabaan masyado tong video na to. Gusto ko lang kayo bigyan ng analysis and introduction sa astrology. For example, bago ako mali si Presidente Duterte, gumawa ako sa TikTok ko ng analysis kay Presidente Duterte and yung chart ko sa kanya. Hindi ko explain dito. Kung gusto niyo, check niyo sa TikTok ko. All the links will be down below the description of this video. But, bakit po si Duterte? Sobrang tactless. Tapos, sobra siyang may frustration and, alam mo yun, fixated siya masyado sa security ng Pilipinas, ng mga tao as a whole. Doon talaga siya, alam mo yun, and parang minsan yung mga actions niya hindi nag-make sense. Na parang, alam mo yun, oo, gets ko yung idea mo, pero you're alam mo yun, hindi mo makita yung boundaries ng mga bagay-bagay. Kaya minsan nakaka-frustrate. Yun, ang dahilan po dyan is, ang Mars po niya is Pisces. Mars and Pisces, parang they act upon their security and feelings din. Tapos yung Saturn niya is in Cancer. Nasa 12th house ata o nasa 1st house banda. Kaya siya, nakaka-conjunct po ito sa ascendant niya. So parang, talagang, siya, may authority kind of energy na very strict, na gusto ko ganito, gusto ko safe. Hindi talaga siya gagawa ng bagay na parang, alam mo yun, naging risky ang mga tao. Or, kahit naman magkakaroon man ng risk, gagawin niya kung ano yung goal niya, kung ano yung purpose na naisip niya to protect something. Kahit na may mga consequences, gagawin niya pa rin yung action na feeling niya na makakatulong sa situation. Kasi para sa kanya, this way, I can protect this, I can protect that. Kaya din siya may affinity sa family niya. Alam mo yun, kung paano siya manamit, parang chill lang, relax lang, kasi nga Cancer ascendant yun. So, tapos yung Aries kasi niya is nasa 10th house niya. So parang, and then, yung 10th house kasi niya is nagkakaroon ng aspects, situation sa Mercury niya, and Moon in Libra, and all of that. So parang, alam mo yun, not only na tactless siya, madalas nagkakamali pa siya. And minsan hindi niya masyado na-express ng maayos yung mga gusto niyang sabihin and all of that. So parang, alam mo yun, it can tell us yung overall outlook ni Duterte. Ang dami nagsasabi na parang Aquarius rising daw siya, pero actually, mali po yun. Hindi siya puro reformation dahil sa Aquarius niya. Actually, yung Aquarius niya is nasa 7th house or 8th house banda. Kaya parang, alam mo yun, pag may mga bagay na hindi okay, willing siya to change it all up. Kasi 8th house po is yung house of death, rebirth. House yan ng Scorpio. So parang overall, and every time na may ginagawa siya, sobrang easily seen and very controversial kasi nga yung mga alignments niya is nasa 10th house. So papakita ko yung chart niya banda dito siguro para mas makita natin and mas malinawan tayo. So parang alam mo yun, nakikita natin yung mga issues na yun. Tapos, since bakit tayo nagkakaroon ng mga issues during his reign is dahil nga Cancer siya. Tapos yung Cancer chart ng Pilipinas is parang nasa important placement din ng Pilipinas. So parang nung naging presidente siya, nag-highlight to ng need for more security. So yun yung example kung paano natin na-analyze yung charts, astrology, and all of that. So yun, binigyan ko lang kayo ng quick recap or quick breakthrough ng bagay-bagay with astrology. Sana po may natutunan kayo sa video na to and sa introduction to and give you more understanding kung ano astrology. Gagawa ko ng mga series of video to break it down kung ano ba yung sun, ano ba yung each planet na yan and how it is per sign and all that. Meron din ako sa isa ko pang YouTube account kasi English version siya.
So, mga international clients ko before, nandoon sila. Gumawa ako ng Ascendant Sign series. So, try ko rin gumawa ng version for this one for Ascendant Sign. So, you guys can tune in for that. So, yun lang naman. Salamat po sa pagnood at pagkinig sa video nito. And sana po may natutunan kayo. And if you are interested to get updated pag may mga new videos na ako, please do hit the subscribe button and click the bell icon to get notified pag nag-post ako ng new content and new videos. So, hindi lang po astrology ang pinag-usapan ko dito, but I also will talk about a lot of issues in New Age, spirituality, and root work, mga rituals and castings then, if you're interested. So, yan lang naman, and I'll see you guys again next time. Bye!